Alam ko naman na kilala niyo si Kobe Bryant, 5-time NBA champion, 9 times defensive first team, second most point in a single game with 81 points. Isa sa mga pinakamagaling na scorer, ngunit hindi ang pagiging scorer ang pag-uusapan, kundi ang bilang facilitator. Opo, facilitator isang gawain ng traditional point guard, or ito po at ito din po ang nagpapatunay na si Kobe Bryant ay hindi ball hawk. Sa 2012-2013 season, si Kobe Bryant ay naging facilitator habang si Steve Nash naman ay ginawang spot-up shooter ni Mike D'Antoni. Sa time na ito, sila ay naghihirap makapasok sa playoff spot. Si Kobe ay nag-average ng 18.3, 7.2 rebounds per game, 8.3 assists per game. Opo, nag-average pa siya ng ganon. Sa first 3 games nila, siya ay nag-average ng 16.8 points, 8.4 rebounds, 13 assists. Malapit maka-triple-double, di ba? Mula niya noong January 25 hanggang February 12 na kung saan mayroon silang total records na 8 wins at 3 losses lamang. Ganyan po siya ka-effective kapag siya ay nagiging facilitator o point guard. Hindi yan yung kauna-unahan niyang ginawa noong 2009 NBA Finals. Siya ay nag-average ng 7.4 assists, 32.4 points, 5.6 rebounds sa 5 laro. Ganun po siya kagaling kapag siya ay nagiging point guard. Thank you for watching. Please subscribe and hit the notification bell.